ng sasakyan. Para mawala yung tubig. Tubig. Talagyan mo ng konting tubig ka. Oh. Hindi mo ba alam? Ulit-ulit ako dito. Dahil sa ginagawa nyo. Dito kayo, sa kabila na tayo. Hindi. Linis-linis tayo ng sasakyan. Para hindi maboring. At nang maganap-ganap ang mga buto. Natuyo na. Lala, binuhusan na. Nagaano na. Doon, nagsasabon. Nagsasabon pa rin? Hindi pa tapos? Oo, bilang side pa lang yung matapos. Ilan? Pupunasan mo lang, huwag mo lang tubigan dahil natutuyo. Huwag mo lang tubigan dahil natutuyo. Huwag mo tubigan kasi natutuyo. Mga taong ano, may mga virus. Alis dyan, mababasa ka. Para hindi matuyo. Ay, wait lang kasi yung taas. Ano ulo ko natutuyo dito. Ay, kaway-kaway naman kayo dyan. Hi! Kamay lang, huwag yung mukha. Klase naman ito pumaway. Hadlok makita din iyang mga followers. Iya, TikTok naka-hide. Kasi, ang press release niya, sekretarya siya dide. Ano yan? Doon mo na, tubigan mo na yan doon. Bye mo na. Doon ka na sa unahan. Magpunas ko na nga. Nag-brother na ako. Mag-camera sa'yo. Magpupunas na ako ng ano. Sasakya. Huwag na ako. Lapit na matapos. Wala sa'yo. Wala. Yan. Kaya tingnan mo yung buhok ko para akong ano, binagyo. Ay nako. Kasi pa matatapos niyan kaka. Ayaw ang buhok. Hindi pa lang kasi dito. Matatapos din yan. Ay, pag sumahod tayo sa YouTube, magdadali din tayo. Hindi talaga nakatikim ng wax. Ito lang. Pag na-hospital. Malapit na matapos. Akin na nga, Milik, yung ano mo, basahan mo. Tapos ka na. Abutin mo dyan, ha? Abutin mo dyan. Oh, pigaan mo. Lawan-lawan ko yan. Madumi. Pinagi. Tab. Pangit nito. Pangit nga eh. Hindi siya nakakadry. Maganda yun, no? Yung luma. Kasi isang ganun yun.
Di naman kasi ano yan. Akitin mo dito. Ayan o, abutin mo. Diyos ko, ikaw nga, di mo abot. Ako pa. Abot ko ngayon kalahati eh. Gusto mo, tutungtong ako dyan eh. Paano? Hawakan mo. Tinapay na pistinggi ate. Klase yun, nakatuwad. Nakatuwad eh. Ako mo dito, iya po ang camera. Saklang. Yan. Kaya mo yan. Yan, nakita mo yan. Pag natuyo yan, maganda na. Muntik na nga ako nahulog dito eh. Nadulas ako. Gusto ko magpunas kaysa magtubig. Toy. Ganyan lang para ano, hindi abot eh. Lang talaga kasi yan lang ang abot mo eh. Ay, tako mo rin. Kamabog at manhingi. Tapos na. Patayin mo na. Yung mga Saan? ano dyan. Pagparong ini. Wow, teka. Ay, ano ito? Hindi pa nga Oh, tapos. gusto. Iyo. Sabi na. At nalatbubong permit. Camera. Padaan daw. Tapos na kami. Babanlaw na ako. Yan. Makintab Ito na. pa, pandawan mo. Ubos na. Sige. Uy, bagay mo dito. Nasaan ka ba? Mahugas ka ng paa mo. Wala kang sinilas. Ha? Wala kang sinilas mo ba? Stop. Excuse me. Yan. Tapos na ang washing. Wash day. Okay na. Yan. Makintab na. Oh. Bye-bye. Hanggang sa muli.